sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family. Sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po, mga minamahal, ay Friday overnight worship, mga minamahal, amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tayo po ay patuloy na iniingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tayo po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, mga minamahal, amen. Sinasabi po, mga minamahal, aklat ng Hebreo 10, talatay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Nakikita na po natin ang sinyales, mga minamahal. Amen? Mga palatandaan ng malapit na pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't sinasabi po, mga minamahal, amen, lalo nating huwag pabayaan ang ating pagkakatipon na ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Huwag po nating tularan ng iba, mga minamahal, amen? Huwag po nating gayahin ng iba, mga minamahal, amen? Na sila po ay nagpapathingalay, mga minamahal, amen? Sila po ay nagiging kampante, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, amen? Pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, huwag nating pabayaan, mga minamahal, amen? Huwag po tayong umabsent. Ano man ang lagay ng panahon, mga minamahal, amen? Huwag po tayong umabsent, mga minamahal, amen? Kung kaya naman natin ang ating mga sarili, kahit meron tayong mga karamdaman, amen? Kung kaya natin tumayo, maliban na lang kung talagang hindi natin kaya, mga minamahal, amen? Kahit huwag po tayong makontento, mga minamahal, amen? Huwag din po tayong makontento sa panunood, amen? Sa live streaming, mga minamahal, lalo na kung napakalapit ng ating mga tahanan, sa ating po mga banal na gawain, mga minamahal, amen? Tayo po'y dumalo, mga minamahal, sapagkat iba po, mga minamahal, amen? Iba ang pakiramdam, mga minamahal, amen? Nang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, kaysa doon sa nandoon lamang sa bahay, mga minamahal, nanunood, amen? Hindi tayo makapag-concentrate, mga minamahal, amen? Dito pa nga lang, mga minamahal, amen, talaga nga yung iba hindi na makapag-concentrate, lalo na kung nasa tahanan, mga minamahal, amen. Kaya sabi po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay laging dadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang tayo pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ay mismong sa araw ng gawain ng ating dakilang Diyos. Mismo ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nagsabi, mga minamahal, amen?
sa gawain ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Sapagkat ang dadagitin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, is sinasabing walang kapintasan, walang mansya, walang kulubot. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, perpekto, mga minamahal. Kailan po ba tayo nagiging perpekto sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Amen. Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, sa ating pagkakatipon, tayo po'y nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At kung yung ating pong mga pagpupuri ay nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nalugod. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At sa pamamagitan, mga minamahal, ng kanyang Santong Espiritu, na kanyang ibinubuhos sa bawat isa sa atin, hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po ay nagiging perpekto sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng aklat ng Salmo, Kabanata 101, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya sinasabi pong mga galak tayo ng labis na galak sapagkat malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Ang katubusan sa atin, napakalapit na po, mga minamahal. Kaya sinasabing, magkaingay, kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Amen? Kahit sa ating pagkakatipon, mga minamahal, tayo po'y magpupuri. Amen? Pupurihin po natin ang may kagalakan ng ating pong pinakamamalapang. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo po, mga minamahal, ay may mga problema, mga suliranin, amen, mabigat ang ating dinadala, tayo dumaranas ng mga pagsubok, meron tayong mga karamdaman, iisa lamang po ang dapat nating gawin, amen, ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't napakalaga po, tayo po ay maaga dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung wala tayong puri, mga minamahal, amen, dadalo na lamang tayo. Amen. Pagdating natin, testimony portion na. Pagdating natin, mga minamahal. Amen. Preaching na po, mga minamahal. Walang puri, mga minamahal. Pagdating natin dito, tayo lulugo-lugo. Uuwi rin tayo, mga minamahal, na hindi nakadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Luging-lugi tayo, mga minamahal. Amen. Upang hindi tayo malugi, mga minamahal, kailangan tayo makasama sa pagpupuri. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan. Tatalsik lahat ng mga uri ng karamdaman. Amen? Mawawala lahat ng mga pagsubok, mga suliranin, mga minamahal. Amen? Aalisin po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't purihin po natin ang ating dakilang Diyos ng ating pong buong puso, ng buong pag-iisip at ng ating pong buong lakas, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo. At tayo po, mga minamahal, ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y humingi, amen, hallelujah, ng habag sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon na patuloy mo ipinagkakalob sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapang Isus. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, patawarin mo po kami. Hugasan linisin ang iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, Malapanginoon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, Malapanginoon, ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw dito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, sa mga testimony leader, sa pagbibigay namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, Malapanginoon. Patuloy mo po kayong gawing matapat, o malapang Jesus. Tulungan mo po kaming makasunod sa iyong banal na kalooban. Hallelujah. At sa mga papuring awitin, alit po sa mga pinagpalang mga awit, lagisan mo po, malapang Jesus. At higit sa lahat,
sa iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mangaral sa araw na ito. Hallelujah. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe ka ng sasakyan, malapay Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, hallelujah. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, malapay noon. Amin lagi sinasamo, malapay Jesus. Lagi namin hinihiling, o malapay noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po sa mga masiglang awitin, amen, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one there. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Tayo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Daghila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan.
ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman tayo'y luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang. Sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, o Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita
kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, dito yan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napalam. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napalam. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak kong ako'y ligtas. Thank you so much, Dear Jesus. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay anak. Buhay ko dati binago. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalam.
pansin ngunit di kong tunay ngayong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay, nagsuglay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, it's a happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, there's a happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. Every day with this Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with this Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never
fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I could count on him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Oh, how I love him, how I adore him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one roasting, only do it one roasting. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Amen, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one roasting,
soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. Thank you so much, Energy. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Hallelujah. Love Him so much more than time or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ng pangalan niya. Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya.
all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But when I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could bear, and I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it with my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Oh, there's a hand that I could hold on through its valley and its ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. His caress and you is there, and with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it with my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could bear. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it with my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulon. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit hinambak mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin, dalangin tunay na tahanan natin. Atin nang makakapili ang naunang pumanaw, upang di na muli pa magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit hinambak mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, kaang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awitin
dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin mga langit, purihin at sambahin natin ang iyong Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin mga langit, purihin at sambahin natin ang iyong. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikaway. Sabayan mo ng hinda at sumayaw sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikaway. Sabayan mo ng hinda at sumayaw sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Salamat po Panginoon ko, mga biyaya ibinigay mo. Nagkaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, pero kukunin na. Atin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O salamat po Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako'y
ay nabubuhay. Paglilingkuran kita, ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, mapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Mapuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting mga langit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Mapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Mapuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting mga langit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. Love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my head and raise my voice. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagbabalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y biyaya.
at sa piling ko'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y hiyanay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y hiyanay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagmalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Even hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagmalaki. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya doon, sobrang pagpapala ay tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagmalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya doon, sobrang pagpapala tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang gumaga ng papuri-awit, basta sa laman na kilangan. Kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at siya'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas
pasasalamat, dakila ka, kataas-taas sa Diyos. Kataas-taas sa Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas sa Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas sa Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling na Diyos, sapagkat hirap man, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Lahat din ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagaan, yan ang awit ng pupuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling na Diyos. Hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na papuri para sa Diyos. Lahat din ng puso handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagaan, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay malalang sa Kanya. Punyong ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hilingan ng buhay ko sa Kanya nagagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwanig. Ang puso ko'y umibintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwanig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus, umiibig. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig,
pinalakad, nagkakita ang mga bulan, masasamang espirito'y pinalayas. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri, hindi kami magpapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay dilugos, sa kasalan ay dilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakilan. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami napapagod. O na makabuti mo sa akin, di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadadama ng takot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakila pasasalamat ang ihahandog ng tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang aking kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing
pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukuman, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Oh, glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in that service one more night. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Oh, glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in that service one more night. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad you were down before me, I'm glad you looked down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the world. And now I give to him all my mind, I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Come forward and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street. See it everywhere you go, tell everybody you're weak. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street. See it everywhere you go, tell everybody you're weak. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, it went towards men, singing angels show the goal. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were within him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing it everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around, all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost beat around. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it filled every one of them. And the wind that blew at Pentecost, which God blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. To when the Lord is going to the world.
you said it would do will be the same from the day on Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. At Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. I will give you glory. I will give you praise. I will shine His light deep into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give you glory. I will give you praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all enough for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all enough for me. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He's all enough for me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah.
Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, oh yes, it's mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, rejoice, oh, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. God, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Clap your hands, everybody clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. Now praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Now praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. I got a joy, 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 joy. Now in my heart, now in my heart, now in my heart. I got a joy, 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 joy. Now in my heart, now in my heart to say I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. Hallelujah. Down in my heart, down in my heart to stay. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagap sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mataluang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagap sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Magtanong ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid.
Pagkat si Jesus ay malapit lang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit lang dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping us alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. One more time. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me now, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas po ang ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating po mga pag-aawitan. Amen? Mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At tayo na po'y darako sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, tayo po muli ay manalangin. Amen. Tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Tayo po humingi ng habag sa ating dakilang Diyos na tayo po muling samahan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, Panginoon Jesus, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala. Patawarin mo po kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo.
O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patuloy mo po silang pag-ingatan, paratingin mo po ng maluwalhati, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Maging ang mangunguna po sa amin sa mga papuring awitin. Langisan mo po, gawin pong daluyan yung masaganang pagpapala, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po kaming lahat at kami iyong pagpalain at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan at sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo aming sama-samang isinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa inyong mga kapatid. Di ba Elder Brother Alvin Reyes, mga papuring masayang awitin. Praise God sa muro sa minamahal. Tayo magpatuloy sa ating puri sa ating pinakamapal sa praise. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, at tulad ko makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumba, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mapilan at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong
sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Anong iwagan ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagsigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumakapal. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanay inibig, oh, ito'y pinanay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nakasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumakapal. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay,
sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig. Oh, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang handa, walang kubas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay Panginoon, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw na masigla, kalungkutan, harami ka sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagaman. Pag-ibig tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan hinimig, oh, pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, awa mo pag-ibig. Salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan hinibig, oh, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, sa bawat oras at sandali. Magpupuri sa iyo lagi, pagsamba mananatili, at sa iyo luluwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita ko mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging
gintong panahon, sa bawat oras at sandali magpupuri sa'yo lang pagsamba mananatili at sa'yo lulwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita ko mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay magigintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat ay magigintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat ay maging gintong panahon. Jesus, ikaw ang nabigay ng buhay at pag-ibig sa amin. Mula ngayon at kailanman pupuri sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ibang sa'yo ko lang matatagpuan. Halita sana't buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iiwan magpakailanman. Ang buhay man kabuluhan, sa piling ko may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ibang sa'yo walang matatagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't
isipan. Kung ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba siguro lang na natagpuan kaligtasan at buhay na naglalaro sa amin ang buhay ko. Di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag unang ng lagi, tatanong ako. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Kalayaw ng laman ng siyang pagsamantala, nasagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di lang saan tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di lang saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay mo. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag unang ng lagi, natanong ako. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ng siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di lang saan tungo. Nasaan kaya ako,
saan ako pupunta? Maaaring nasa hangin pa ako at di alam saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin dahil lang saan nagtungo. Sadyang kayo na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng iyan sa puso ko ng namin. Katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang nagtunay. Pagmula pa sa ugat ng aming laro, mundo'y magtunaw mo, maaasahan lagi. Magiging ang wakas nitong bukas ko. Iyan, O Diyos, itayan, pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawiin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang nagtunay. Magmula sa ugat ang aming lahi, mundo'y magunaw man, maaasahan ang lagi. Maghingang ang wakas nitong buhay. Sadyang kayo ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Iyan sa puso ko damdamin, katapatan niya pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Magmula ka sa ugat ang aming lahi, mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maghingang ang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay.
Ako'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Natapat ko, matibay na sandigan. Sa bawat bihati, tagumpay man ay naroon. Tuloy na pag-asa ko, ila'y hinahon. Pag-ibig mo nga lang sa'kin, doon ang iyong dakila ka. Oh Diyos, dakila ka, Diyos. Dapat kanyang tulad, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tulad sa'yo, nag-iisa sa Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras ng tayo sa kanan? Kapag umarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisa sa Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa
Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may nagtutulong sa'yo, nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The song louder inside over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful prayer, it's a faithful prayer, that's a faithful prayer, it's a faithful prayer. I can count on You, I can count on You through the very end. The song louder against time over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The song louder against time over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful prayer, it's a faithful prayer, such a faithful prayer, it's a faithful prayer. I can count on You, I can count on You through the very end. The song louder against time over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. It's a faithful prayer, it's a faithful prayer, that's a faithful prayer, it's a faithful prayer. I can count on You, I can count on You through the very end. The song louder against time over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, He will
magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumalo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, nagbabago. Patraligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumaliw pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saved and gives me is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. And Jesus saved and gives me is the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Sadyang kay labi ko sa upang ko iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa Diyos, ito'y natarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa Diyos, ito ay tunay na iyo, anak na labis mo minahal. Iyan ang awit ko para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y anak na labis mo pinahal. Iyan ang awit ko para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat
Kulay sarap mawit, hawiting makalangit. Puso ko umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkat magdama mo sa iyong hinaawit, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, hirang ligaya siyo'y hindi, na hindi kayang tumasan. Ano ang kawiring magsalimutan, ang buhay namin ito ay nagdurusa. Ngunit kayo masigit, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, magligayan siyo'y gabi, na hindi kayang lumasan. Ang mga wiring magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masaya, masaya, magmula si Jesus ay makilala. Huwag kayo sarap umawit, hawiting makalangit. Puso ko umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkatamang-tama mo sa iyong hinawin, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligaya siyo'y hindi, hindi kayang tumasan. Ano ang wiring magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita karamdaman ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang sangan, pangarap ko matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sadyang ibigay. Hindi Jesus sa akin, walang nasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo, ang pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa
dun sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang magagawa natin ang lahat halakan sa Panginoon Jesus. Sa bagay na di magagawa mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Sa magandang ginagawa sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang ginagawa sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramak sa buong katawan. O di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Pagwala ng gabi, si Kristo, may kagalak sa aking puso. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Pagwala ng gabi, si Kristo, may kagalak sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalak sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may gawin sa kamang-kamang hari at luwa. Sinangako, bumalik dito, upang tayo'y pupunin at nadalian sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang hari ang gawa. Sinangakong babalik dito, upang tayo'y pupunin at nadalian sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailanman pa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that nothing
Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang karapat-dapat na sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli mga minamahal sa ating Friday overnight worship na talagang bawat isa mga minamahal ay talagang nagsisikap. Amen. Nasa kabila ng panahon, sa kabila ng bawat isa ay talagang pagod sa iba't ibang gawain natin sa araw na ito mga minamahal at talagang hindi natin nakaligtaan ang pagdalos sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na as we gather and as we worship our living God sa gabing ito mga minamahal na sa ating pagpupuyat mga minamahal na talagang mayroong kakibat na tinatawag na worship with sacrifice. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at of course sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bobinier, at maging sa kanilang beloved daughter, at maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayo dako ng ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na talagang sila ay talagang nakaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. At kayo lamang po mga minamahal ay manatiling nakasubaybay dahil talagang sa inyong buhay, anuman ang inyong mga kahilingan sa ating dakilang Diyos ay kayang ipagkaloob yan ng ating dakilang Diyos dahil sa ating Diyos walang imposible. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa gabing ito mga minamahal na talagang bawat isa ay talagang patuloy na tayo mga minamahal ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos na sa ating pagpupuyat, pagtitipon sa gabing ito na ang ating pagpupuyat mga minamahal is a part of growing up our spiritually, na tayo ay talagang lalago tayo sa ating patuloy na pagdalo, patuloy na talagang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patotoo sa gabing ito. Ang lahat po ba ay nakahandang makinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa ating buhay na talagang patuloy lamang na tayo, bawat isa ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng Colossians chapter 4 verse 2, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin na kayo'y mangagpuyat na may pagpapasalamat. Amen! Ito yung salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na talagang bawat isa sa atin, sabi ng ating dakilang Diyos, tayo ay manatili. Amen! So paano po ba tayo manatili, mga minamahal? Ang sabi, tayo ay manatili sa pananalangin na tayo ay mangagpuyat. Mangagpuyat na kaakibat ang talagang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito, mga minamahal, ating pinaghahanda ang mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa gabing ito, mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating mga first five sa ating beloved sisters. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Alma Melo, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Junelina Milan, beloved sister Elena Pibinito, and beloved sister Nida Bakuyag. At sa ating beloved brothers naman, mga minamahal, first five sa ating beloved brothers, ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Joshua Villarus, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Brother John Carlo Rosario, and beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. At sa mga ating beloved sister from number 6 to the last, mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Aisa Corfus, beloved sister Hannah Beliarus, at sa ating beloved brothers naman, mga minamahal, from number 6 down to the last, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Pedro Rosario, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Brother Jose De Vera, beloved Brother Arman Rondelios, and beloved Brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila, mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Talagang ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord, na sa mga patotoo ng ating mga beloved kapatid na kung ating titignan, maaring maisip natin na ang kanilang mga patotoo ay paulit-ulit dahil ito, mga minamahal, may purpose na kailangan ng bawat isa. Ang patotoo na ito ay mapakinggan natin, mga minamahal, upang
tayo mga minamahal ay magkaroon ng kalakasan, and at the same time, yung ating pananampalataya ay talagang tumibay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo, at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ay muli ako po ay kanyang kinahabagan upang may pahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Dahil noon po, mga minamahal, dyan na, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po yung talagang problema sa aming buhay, lalong-lalo po sa aming mahal na Ama, sa kanya pong bisyo. Andyan din po yung, palagi po silang nagtatalo ng aming mahal na ina dahil po, ang aming mahal na Ama, hindi po sa pagbababa po sa kanila, andyan po na sila po'y puno-puno ng bisyo, sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo. Andyan po na lahat ng kanilang kinikita, ito po ay inuubos po nila sa kanilang bisyo, mga minamahal. Subalit, nung mga panahon na yon, nung nalaman po ng aming uncle ang nangyayari sa aming buhay, andyan na siya po ay unang na-save dyan po sa dako ng Maynila, at sinira niya po ang aming mahal na magulang. At ito po'y pinaunlakan ng aming mahal na ina at ama. Sila po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na kami po'y dumadalo po, mga minamahal. Ganun din po na subalit ang aming mahal na ama ay pag-uwi po sa bahay, andyan na bumabalik pa rin po siya sa kanyang gawain na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na kami patuloy na nagsumamo, nanampalataya at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang araw, babaguhin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa isang araw po, dumating po ang paalala sa kanila na bigla pong nanikip po ang kanilang dibdib. Talagang nahihirapan po silang huminga at hindi po nila makaya yung nararamdaman nila. Kaya ang ginawa na lamang po namin ay itinakbo po namin sila sa ospital. At ang findings po ng doktor ay meron po silang sakit sa puso. Ang gusto ng doktor ay i-confine sila, subalit ayaw po ng aming mahal na ama dahil sa kahirapan ng buhay. Andyan na, ang ginawa na lamang po nila ay umuwi po sila sa bahay at pumunta po sila dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na, pagkatapos po nilang nag-ayuno, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan na yung kanilang sakit sa puso ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang kanilang bisyo po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus magmula noon hanggang ngayon ay talagang ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga dakilang gawa ng ating mahal na Panginoon Jesus, andyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po maalala ko lamang po nung year 2020, June po, mga minamahal, dyan na kasagsagan po ng pandemic, andyan po na yung anak ko po na bunso at ang aking anak na panganay dyan na sila po yung nagkasabay na nilagnat, mga minamahal.
Andyan na yung anak ko pong bunso. Noong mga oras na yun, talagang pinatulog ko po sila dahil hapon po noon. Andyan na ang ginawa ko po habang natutulog sila. Ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noong mga oras na yon, bigla pong gumising po yung aking mahal na anak. Akala ko po nananaginip po siya. Subalit, nung pagkasigaw niya ng mama dyan na bigla siyang nanigas. At talagang akala ko po kung anong nangyayari sa kanya. Subalit, ginigising ko siya. Hindi po siya magising, mga minamahal. Naninigas po siya. Hanggang sa nag-iiba po yung kulay ng kanyang katawan. Nagkukulay violet po ang kanyang katawan, mga minamahal. Nung mga oras na yun talagang nag-aalala po ako dahil hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Umiiyak na lamang po ako at bigla pong yung mga kapatid ko, mga magulang ko ay nilapitan ako. Andyan na talagang natataranta po kami, mga minamahal, dahil hindi po namin alam ang gagawin namin sa aking anak. Nung mga oras na yun, habang umiiyak po ako noon dyan na narinig po ng aking pinsan sa kabilang bahay na nurse po, tamang-tama po nung mga panahon na off po niya sa trabaho dyan na nung pumunta po siya doon talagang yung anak ko po ay nakita niya na naninigas po hanggang sa bumubula-bula na po yung kanyang bibig hanggang sa unti-unti na po siyang talagang nawalan ng hininga, mga minamahal. Andyan nung panahon na yun na ang sabi ng aking pinsan dahil nire-revive po namin siya ay talagang wala na ang iyong anak, sabi niya, dahil hindi na po siya humihinga, mga minamahal. Subalit, hindi po kami nawalan ng pag-asa dahil ng mga oras na yon, biglang may sumagi sa aking isipan na buhusan namin siya ng isang timbang tubig. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga oras na yon, bago namin ibuhos yon, mga minamahal, talagang kami po'y nanalangin, nagsumamo, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, nung binuhos namin ang tubig, mga minamahal, sinabayan po namin ng pagre-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, yung anak ko po na wala na pong hininga, ito po ay binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po, Hallelujah. mga minamahal, noon po, akala po ng aming mahal na magulang dyan na ang mga tumatayo po dito ay binabayaran po, mga minamahal. Supalit hindi po, mga minamahal, dahil maging kami rin po ay ito po ay ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Ito po ay naranasan namin po, mga minamahal. Andyan na, yung anak ko po nung bigla po siyang nagising, mga minamahal. Noong mga oras na yon, hindi niya po ako makilala, mga minamahal, dahil nawawala po siya sa kanyang isip. Kahit nahawak-hawak ko po siya, hindi niya po ako makilala dahil nagsisigaw siya kung ano-anong sinasabi niya, mga minamahal. Noong mga oras na yon dyan na ang ginawa po namin, talagang nag-aalala po kami kaya pinunta po namin siya dito sa pastoral upang ipalihans, mga minamahal. Andyan na, nung nandito po kami, napakataas pa rin po ng lagnat niya, kung ano-ano po yung sinasabi niya, mga minamahal. Subalit, nung ilihans po siya dito sa ating pastoral, sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan na, yung anak ko po ay bigla pong nagsalita na, Mama, nandito tayo sa bahay ni Papa Jesus. Sabi niya dahil ang tawag po niya dito ay sa ating pastoral ay bahay ni Papa Jesus po, mga minamahal. Talagang yung alaala ng aking mahal na anak ay binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po yung napakataas na lagnat niya. Ito po ay binaba po ng ating pinakamamahal na Jesus at unti-unti na rin pong pinagaling ng ang aking mahal na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po'y bata pa, andyan na mayroon din po akong allergy sa aking katawan na talagang sa aking kamay, sa aking paa, hanggang umabot po sa aking mukha. Andyan na dumating po yung time na ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina dahil po ang aking mga sugat-sugat po ay talagang umabot po sa aking ulo. Andyan na ako rin po ay pina-check up ng aking mahal na ina kung ano-ano rin po yung ginamit na gamot at ipinahid. Subalit, pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Andyan na, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina ay nagpuri, nag-ayuno, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Andyan na, hindi na lamang po namalaya ng aking mahal na ina na ang aking karamdaman na allergy na yun ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Hindi the na po Lord, ito bumalik hallelujah. hanggang sa ngayon talagang hindi ko na po yun nararanasan mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po yung karamdaman ko pong allergy na yan ay namana po ng aking mahal na anak na panganay dyan na nung maliit pa lamang po yan talagang ganun din po mga minamahal. Yung kanyang paa ay dyan na nagsusugat-sugat po yan mga minamahal. Kung yung katabi niya po ay natuluan po ng nana, pasintabi po sa mga kumakain, talagang magsusugat din po yun mga minamahal. Andiyan na ganun din po, pina-check up po namin siya. May mga pinapahi din po kaming gamot, subalit pansamantala lamang po mga minamahal. Andiyan na, ang ginawa na lamang namin ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, bago po siya umawit bilang isang children's choir sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andiyan na ito po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman din po niyang yan ay ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mangawit, ako po'y kanyang kinahabagan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Alma Melos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. At tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Totoo yun mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang yung kanyang pangako, yung kanyang salita sa bawat isa sa atin ay talagang totoo mga minamahal. Ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, at lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Amen! Yun mga minamahal, ano yung sinabing lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Tayong lahat, mga minamahal, ay talagang sumampalataya sa ating dakilang Diyos at nakita natin kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. Na talagang lahat ng mga karamdaman, anuman ang karamdaman na yan, mga minamahal, na yan ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ang pangako niyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi lamang dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Lahat ng outreaches, lahat ng lugar talagang ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ay talagang nangyayari. Amen. Maging sa ibang dako, maging sa iba yung dagat, mga minamahal, na talagang ang lahat ng karamdaman ng mga nagsisisampalataya sa ating dakilang Diyos, talagang sila ay pinagaling. Bakit mga minamahal? Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ang ating gagawin lamang mga minamahal ay tayo ay manatili. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya
ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise at ako'y the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan na nagawa sa akin ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako po'y nasa damuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo, dahil ang alam ko noon, lahat ng nagsasalita sa harapan ay binabayaran upang sila ay makapagsalita ng ganun, dahil ang kanilang binabanggit na mga patutuo nila sa kanilang mga buhay na sila ay may mga malulubhang karamdaman, na sila po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na wala silang ginagamit na gamot. Sabi ko sa akin sarili, napaka-imposible na sila ay gagaling dahil sila ay may mga cancer, may mga bulag, talagang pilay. Sila po ay nakakakita, nakakalakad at gumagaling sa kanilang kamaramdaman. Kaya sabi ko, pinokus ko ang aking sarili sa gawain na to. Sabi ko, ano tong gawain na to na parang napakalapit ng Diyos dito, dahil lahat ng kanilang mga karamdaman ay gumagaling. Sige nga kung totoo nga ito. Talagang nandyan na matagal din po ako bago ako nakumberte na magpa-bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil inobserbahan ko muna talaga itong gawin na ito kung talagang ito nga ba ito totoo. Kaya nung sa kalaunan ng aking pagdalo sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na dala ng ating beloved pastor, at ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na nagdiwala at naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at yan po ay nagbago sa aking buhay. Talagang nung unang-una kong dalo dito, talagang nandyan na magabat. Ako'y dumadalo dati, talagang hindi ko pa rin natatanggal yung mga dati kong gawain tulad ng mga bisyo, dahil sabi ko, kung gusto mong matanggal lahat yung mga ano mo sa buhay, magpabautis mo ka sa pangalan sa tubig ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ayan ay tatanggalin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naniwala ako doon mula noon nung ako'y nagpabautismo. Talagang nandyan na nawala na ako ng gana tulad ng pagtaya ng sugal, lalong-lalo na sa luto. Nandyan na halos ang pagtaya ko ng luto noon talagang grabe. Halos 3 beses sa tuwing sumasahod ako, talagang nandyan na pinagtatabi ko na siya ng pera na aking itataya, dahil sa kagustuhan ko na yumaman. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at iyon po ay inalis niya. Yung mga bisyo ko ng pag-inom ng alak, nandyan din po na ang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon, na unti-unti sa katagalan kong pagdalo hanggang sa ako rin po nanghina sa aking pananampalataya dahil sa katagalan, dahil nagsandi Christian na lamang po ako. Sa katuwiran ko noon, ako po ay may trabaho, kaya
linggo na lang ako dadalo, sabi ko sa aking sarili, ngunit yun ay hindi. Kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang nandiyan na pinaalalahanan po ako ng ating kamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na ako'y nagkasakit po ng high blood na dating wala yun sa akin. Sabi ko, bakit ako nagkaroon ng ganitong sakit samantalang noon talagang taon-taon talagang nagdodonate pa ako sa blood bank ng dugo. Sabi ko, bakit ganito ang nangyari sa akin? Sabi ko, siguro ito na yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa na-mild stroke pa po ako na karate ako sa ospital. Sabi hanggang sa isang linggo kong nandun na sa ospital, talagang nandyan na nagtataka yung doktor dahil sa tuwing nagro-robing siya, sabi niya, bakit ganito nga magamat nilalapatan niya ako ng gamot, ngunit ang aking BPI hindi siya nag-i-stable, kaya sabi kong hanggang sa sinabihan ko na lang na siya na ako na lang po ay lalabas dahil isang linggo na ako rito sa ospital, at doon na lang po sa bahay ako magpapagaling, sabi ko sa doktor, hanggang sa pumayag siya. Ngunit sabi niya sa akin, papayagan kita dahil bibigyan na kita ng maintenance mo na lang sa bahay. Sabi niya, itong maintenance mo na to, sabi niya sa akin, ay iinumin mo ito mula umaga, tapos gabi bago ka matulog. Itong gamot na to, sabi niya sa akin, ito'y panghabang buhay mo na habang ikay nabubuhay, sabi niya sa akin. Ito'y dala-dala mo na, sabi niya sa akin. Kaya nung umuwi ako, talagang isang buwanan muna yung binigay niya na reseta. Nung umuwi ako, talagang inumpisan ko na rin yung pag-inom sa kawalan ng pananampalataya. Talagang nandyan na sa tuwing inom ko nung gamot na yon, talagang sabi ko, bakit ganitong aking nararamdaman? Dahil sa tuwing humihiga ako, ay nahihirapan po akong huminga. Nandyan din na yung dibdib ko para siyang pinipisil. Sa tuwing lunok ko ng tubig, nandyan na kusa itong bumubuga. At sabi ko, napakasakit ng dibdib ko, kaya hindi naglaon ay bumalik din ako sa kanyang clinic at sinabi ko sa kanya na, Dok, parang hindi akma yung binigay mong gamot sa akin, dahil bakit ganito yung aking nararamdaman. Sabi ko, dahil ako'y nahihirapang huminga, sinangguni ko ulit yung mga nararamdaman ko sa kanya, hanggang sa siguro sabi niya hindi nga akma, siguro palitan na natin ng ibang brand, sabi niya sa akin, hanggang sa pinalitan niya uli ng ibang brand ng gamot. Ngunit nandyan na napaisip ako sa aking sarili kung bakit ako nandito sa clinic samantalang ako isang Kristiyano na mananampalataya, hanggang sa nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, panggagalingin mo lang ako, yung aking pisikal na pangangatawan, muli kong ibabalik ang dati kong pag-ibig sa iyo, muli akong maglilingkod sa iyo. Dadalo ako ng 3 beses sa isang linggo, tulad ng ang sinabi ng ating beloved pastor, hanggang sa hindi ko yung binili na yung niresita sa akin. Total, sabi ko, nag-Wednesday service naman ngayon. Sabi ko, muli akong magtutungo sa banal na gawain at ako'y magpupuri at mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsisi sa aking nagawang kasalanan. Talagang sa ganun na sistema, talagang pinagpatuloy ko yun. Magamat binilin sa akin ng doktor na bawal akong magpuyat, dahil sabi niya sa akin, yan lang, wag mong gagawin yung magpupuyat dahil baka ikaw ay atakihin. Sabi niya, imbis na bumaba kasi yung dugo mo, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Kaya nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahabagan niya ako na sa tuwing pag-overnight ko, sabi ko, hindi ko mararamdaman yung mga sintomas na sinasabi sa akin ng doktor, hanggang sa nagtiwala na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin. Kung ano man lang mangyari sa akin, ikaw na yung bahala. Hanggang sa ako'y nagpatuloy
na dumalo sa ating banal na gawain. Nandyan na umurat umaraw, talagang nandyan na ako'y nagsusumikap sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang nandyan na kahabagan niya ako. Ano mang mangyari, kakapit ako sa iyo. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo lang ako, sabi ko sa Kanya, hindi naglaon. Mga ilang buwan na nakalipas, talagang nandyan na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y Praise the Lord. nagpupuri, Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang nakaraang buwan, talagang nandyan din tayo ay hindi pa bata, tayo ay patanda. Nung nag-request uli ng aking doktor dahil sa taon-taon na siya ay nag-request ng laboratory, hindi ko na malaya na talagang nung last year pa talagang tumataas na yung aking blood sugar. Talagang nandyan na ang aking blood sugar ay napakataas last year pa, pero magabat binibigyan niya uli ako ng maintenance para sa blood sugar. Yun ay binaliwala ko. Talagang nagpatuloy ako sa pagdalo at paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang nakarambuan, talagang di na siguro na kaya ng aking katawan, talagang babagsak na talaga ako. Sabi niya, napakataas na talaga yung blood sugar. Sabi niya sa akin, kailangan mo lang talagang mag-maintenance talaga dahil hindi ka na kasi pabata. Sabi niya, 50 plus ka na, sabi niya sa akin. Kapag napabayaan mo to, sabi niya sa akin, baka umalo na sa dugo mo yan at matagal nang gamutan yan, magkasugat ka, hindi na gumaling, sabi niya sa akin. Muli akong nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na patuloy pa rin yung ginagawa ko, nag-ayuno, nandyan ang pananalangin, pagsisisi sa aking kasalanan. Nung ako'y bumalik para magpa-FBS uli, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay bumaba na siya, naging 126 na lang. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo lang ay patuloy na maglingkod sa Kanya, magtapat sa Kanyang banal na gawain. Nandyan ang kagalingan na ating matatamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na paggamit sa akin bilang mga awing niya sa Kanyang banal na upasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating dakilang Diyos, yung buhay na palakpak mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang grabe talaga ang kapangyarihan, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang kung walang pananampalataya, mga minamahal, ay talagang hindi mo paniniwalaan yung kanyang mga patutuo, mga minamahal, na ang ating beloved kapatid na talagang noon, talagang may alinlangan pa siya sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at nabanggit po niya, mga minamahal, na yung mga tumatayo, yung mga nagpapatutuo na sila ay binabayaran, na talagang nandyan ang alinlangan, mga minamahal, ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ang kanyang pananalita ay hindi mga salitang panghikayat ng karunungan, yung kanyang pangangaral, mga minamahal,
ay hindi galing sa kanyang karunungan, kundi sa ito ay patutuo ng Espiritu. Amen. Ang sabi nga, upang ang ating pananampalataya ay hindi masalig sa karunungan ng tao. At doon nakita ng ating beloved kapatid, at dyan din nakita bawat isa sa atin, nakita natin na talagang yung mga tumatayo na nagpatotoo mga minamahal ay talagang hindi binabayaran, talagang ibinabahagi, isinishare ang talagang nangyari sa kanilang buhay, na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal ay talagang Diyos na makapangyarihan at Diyos na nagpapagaling ng ating karamdaman. Imagine mga minamahal yung sinabi ng manggagamot sa ating beloved kapatid na talagang sa kanyang kalagayan, sa kanyang katayuan, na ang sabi na magkaroon siya o binigyan siya ng maintenance. Imagine, ang sabi pa, maintenance niya habang buhay. Amen. Na sa kanyang buhay, mga minamahal, na yun ang kanyang iinumin na gamot. Ngunit ang ating beloved kapatid, sumampalataya mga minamahal sa ating dakilang Diyos, na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Sa ating buhay, ano ang talagang totoo na maintenance sa bawat isa sa atin? Hindi ang gamot, maintenance ang kailangan natin mga minamahal. Ang kailangan natin mga minamahal na sinasabi na maintenance sa ating buhay ay hindi gamot, kundi ang salita ng ating dakilang Diyos na sinabi niya sa aklat ng Joshua chapter 1 verse 8. Ang sabi, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang kailangan natin, ito ang kailangan ng bawat isa mga minamahal na talagang buhay ang salita ng ating dakilang Diyos. Anong sabi ng ating beloved kapatid na ang ginawa niya mga minamahal, siya lamang ay talagang nagpatuloy, ibinalik niya ang kanyang unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Dumalo ng 3 times a week at talagang makita natin kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Heidi Aquino, at sundan siya ng ating beloved brother Joshua Villarus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po ako'y atin din po inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa ngayon, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang hating gabi na po para sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at ang kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan din po ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman, sapagkat nariyan po mga minamahal na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal, at during that time mga minamahal talagang nag-seek din kami ng advice ng mga doktor at nireresetahan po ako ng iba't ibang gamot na tinitake ko po yan mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Natamo ko lamang po ang kagalingan mga minamahal mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat yung kompletong kagalingan po talagang ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buong 4 na taon ng aking college life. Kami po ng aking beloved kuya, sapagkat nariyan po nasabay nga po kaming nag-college way back 4 years ago. Alam niyo mga minamahal, talagang bago kami mag first year ng aking beloved kuya, talagang sabi ng aking mga parents na talagang baka hindi